update dirita sa may CNU. Osmeña Boulevard gyapon na street pero mo ni ang karon. So May 20 to June 19, motorist and pedestrian temporary close kay tungod lagyaning BRT na project. So daghan kayong medyo for now nahasol aning project ka pero ang benefits ani pohon hopefully ma-implement og sakto is dili pud kamahayan. So nakita ongoing gihapon ang construction sa mga BRT station na ato nga siya sa dalan. So kana Cebu Normal University na gate. So naay in front is a BRT station pohon. So kana mo na ang kanin naka-welding na no ang mga leaves na design. So kana gi-support. So naa pa ng support pero once na matanggal na nindot kina siya tan-awon. So mo ni ongoing diri sa CNU na part ang BRT station. So kana makita ninyo na almost 50% sa daan gi-occupy na sa BRT. So napagyapoy left and right tag 2 lanes. Nya in parallel na gipanindot pud ang kuan kanang mga structures na siya para support kay bugat kining ilang gi-welding oy dini basta-basta na way support niya imo lang weldingon mo nang mura gud toy pillars na ilang gika butang kana mo na ang scaffolding tawag ana support. So kana daghan kayo kay bugat man kaya siya then para po dili mabawg. So hopefully kanina design is mo outstand og kuan kanang mga strong winds especially kanang mga bagyo. Kay once mabutangan nag-atop bugat na biya na. Once nabutangan og full load ang mga tao nasa ubos maghuwat sa bus. So mo na siya ang BRT station diri sa CNU. Kana ang daan karon is kana mo na ang nabilin. So 2 lanes padung dito sa Colon, 2 lanes pud padung sa Fuente Circle. Nagatumbang yang mabalhin ta. Diri na pud sa Imol in which kani exciting part kay mo gini gitirahan kay kani part manguni sa highway na nag-connect sa South ug North Cebu. So gipaspasan yun nila no although huot ang traffic diri pero kana mo na siya ang finish na product. Finish na structure pero siguro napanay atop na diha. So for now kay wa pa may pandong wala kana siya mo na ng structures gitanggalan na sa scaffolding nya mo na lang tong nagbarugo ang mga poles. So nindot kay siya tan-aw no. Hopefully na dili si ma-maintain ang kasinaw ani kay sinaw biya ning na structure so kinahanglan din siya para manindot ang kuan. As you can see, stainless ang color niya karon. Wata kabaw sa final pero kana mo na siya update as of June 2024. So napay klaro pa kay mga gipang-grindiran sa welding. Ya kanino kay ato ning gisuroy sa yos buntag. Ato lang yung kuan. Watay funding dira. So mo nang kuan. For now na so, bugat kay gid siya no. Solid kay siya tan-awon. Ay mga gipang grinding mo nang kabantay mo di pa kay siya smooth ang surface. Wata ka ba basin kuluran din na sa final na design. So surprise naman ta. Diri ni dapit sa City Mall. By the way, kaning City Mall is mo ni ang mall na tupad sa South Bus Terminal. So tanawa, naghuot ang traffic kay ang kanipod laging mga taxi usahay or mga public utility jeep is kuan pod di pod mahunong sa designated. Mahunong lang sila kung naimutok-tok. In which kanaw, huot na sadya ang daan diha. Kay ang sidewalk pod wa po'y klaro dahil na pa. Hopefully kanang mahuman na ni siya smooth din ang traffic
ato sa dilahi na angle mo ni diri dapit. So once manaog ka sa South Bus Terminal, na kay BRT station dayon. Ang challenge ng sa BRT station kay naman gud siya sa tunga sa dalan. So kailangan mo pa motabok. So disrupt na pod ang traffic diri sa private vehicles before ka makaabot. So muna ang structures nindot kayo. Klaro kayong grinding run pa. Panasmutin out siguro tanan. Nindot kay guys. Kana mo na platform diya puhon ka nang nasa left side. Kaya atong gitanaw at bang na siya. Tukag South Bus ang nagawas ang bus mo na gawsanan sa bus. So naaday BRT station once na magawas ka sa Cebu South Bus Terminal. Isang pulan sa mga tao. Inanakadak ang platform. So excited na ta sa mga bus na mga gidri sa BRT. Wala pa yung mga construction materials. Although ongoing ni siya itong nakitaan. Pero ang gi-stop gid dito sa mga unahan sa Fuente Circle padong dito sa Capitol. So one last look. Nindot kayo. So di kamahayan ang beautification. Ang design nindot kayo. Ang challenge lang is ma-maintain ba ni nato or nabatay funding na ma-maintain ani. Kaya gani dako kini siya maintenance para maka-nindot o hopefully di lang kay gobyerno atong saligan in which mosalig sad ta sa mga citizen sa Cebu nga ila sa mutabang sa maintenance ani. In terms of basura kay kani kung sige ni puhon na mga bisyo na magbandal-bandal dapat di gina nato yadaw kay inana siya makita ninyo ang station left pikas-pika siya. So excited na sago klaro pagyapon ng welding. So although wa pa ni siya plastic na nakakuha siguro plastic siguro yato pa ni. So comment lang sa mga unsa pay ganahan ninyo makit-an about sa Cebu updates. Ingan niya to lingaw suroy-suroy. Traffic sa huot na gina siya. Kani kay Saturday. So di kayo Saturday early morning pero kung rush hour huot ng traffic diri na side. So be sure to subscribe for more BRT updates. Okay, so pa-share na lang ani na video sa gusto pang matanaw. Daghang salamat o amping mo kanunay.